namin gawing parang plaza siya, plaza. So ito, we found this sa parang heritage.com. Yan yung Padilla, parang family tree. Oh. Yun. So here, ito yung pinagawa ni Robin yung mga paintings na yan. Tapos kasi gusto ni Robin, nandito siya nakikipag-meet sa mga iba mga people, ganyan. So yan talaga siya ng mga paintings. Ay, naku! At ito na pala ang Museo de Padilla dito sa Novaliches, worth the trip! Museo de Padilla Events Place. At ang susunod nating importante event, walang iba kundi kay napakaganda at napakabait na TV host and number one online seller ngayon, papabenta ako sa kanya, Mariel Padilla! Tara na! Hi! Madam! Akit ako dyan! Hali ka na, madam! Okay, dahil sa madulas at sobrang taas ang takong ko, nagpaana lang ako, Mariel. Ayoko nga, ang taas ang takong ko eh. Welcome to Museo de Padilla. Wow! Thank you so much for coming. Wow, para tayong nasa Fort Santiago. Yay. Okay, Fort Padilla ang tawag dito. So yes. Nice! Welcome! Wow! Sabi ko na, ang magiging client ko for today si Madam. Super bagay sa outfit, pati sa event mo mamaya. It's snake skin. Limited edition mini peekaboo. Binentahan si Madam. Ang cute din itong Balenciaga na maliit. Yan, naka-sale na lang yan. Oh? 20 na lang yan, Madam, for you. Oh, yes. Diba? And Mariel Rodriguez Padilla is in their house! Yay! Grabe naman yung bahay niyo, parang kastilyo. Oh, thank you. Parang siyang castle. Yes, originally castle siya talaga when yung ginawa ni Robin to for Mama Eva, it was really a castle. And then naging, yun yung theme ng house. And then naging school. Oh. And then now it's Museo de Padilla, it's an events place. Oh. A lot of people come here for celebrations. Birthdays, talaga? Wedding, ang laki kasi naman ng lugar. Yes. Parang gusto mo talagang bumaba sa hagdanan, lalo kung debutante ka. Yes! Right? Diba? Yes, yun yung mga imagination namin ni Robin na mangyayari. Oo, so yes. It really happened. It's, yes. It's a successful events place. It's a success, yes. And of course, ayan, araw-araw, Padilla, Monday, Tuesday, Wednesday, yeah. Thursday. Sino ba itong mga ito? Okay. Oh. That one is Ralph Padilla, the son of Kuya Romel Padilla. Okay. That is Robin when he did Joaquin Bordado. That's Kylie. Oh. She was in the show. This is Robin for Kawasaki. That's me in 2016. No, 2017. Okay. And then that's Robin again. Oh. Wow. Araw-araw Padilla. Araw-araw Padilla. Yes. Ilan pa sila? Ang dami nilang magkakapatid. They're eight. Eight? Yes. Okay. So, mahirap ba na pumasok sa isang pamilya na ang dami-dami nila? Yes, because in our family, it's just me and my sister. Uh-huh. I grew up with my lolo and my lola. So, my whole life, kaming four lang yung alam ko. Correct. You know what I mean? Of course, I have my mom, my dad. Pero sila yung nagpalaki. So, kaming four lang yung alam ko. Uh-huh. And then, getting into their family na, Laki-laki, ang dami-dami. It was a big adjustment for me. Hindi ka ba nahihilo na lahat silang Padilla, gwapo? Na magkakamukha silang lahat, tapos ang hirap to yung keep up with the names. Oh, hirap oh, na hirap no. Ako, ito yung tita na nakilala ko na pala. Correct. I had a hard time adjusting sa partner. Oo nga. May nagsabi na ba sa'yo yung kamukha-kamukha mo si Dina Bonnevie nung bata siya? Thank you so much, madam. Diba? I was in grade 2 when my teacher first told me, you know, you look like an actress, Dina Bonnevie. So, buong buhay kong pinangatawanan yon at talagang feel na feel ko yon. Tapos ang dami na nagsabi sa akin na kamukha ko siya, kaya talagang kilig na kilig ako every time. Thank you. Totoo ba? Sabi nila yung angulo na to si Dina Bonnevie, dito sa kabilang side si Diana Zubiri naman. So, sobra kong kilig pag Dina Bonnevie. Si Mariel para kong anak, pero parang ayokong sabihin yon. Yes. Kasi yung mami ni Mariel ay schoolmate ko. In STC. In St. Teresa's College. Yes. Hi, welcome. I'm Mariel's mom.
Kumusta na si Mother? She's good, she's April. Good. April, si April ang nanay niya. Yes! Okay. So, kumusta na siya? She's good, she's good. So, ano, mama's girl ba kayong dalawang magkapatid? Well, we grew up kasi with my lolo at lola na talaga nagpalaki sa amin. Okay. So, mas close kami sa kanila. Pero, ay, excuse me, nakita ko si April para siyang stage mama. Ay, oo naman, is yes. Is she a stage mom? No, but she's very supportive. Really? She's very supportive. Siguro kasi yun yung bawi niya with all the years na she wasn't there. So, she supports a lot. Right. Yes. Tama. Talking about your childhood, so dito ko pinanganap. Yes. Bakit ang gaganda niyo? Meron ba kay lahi? Ay, kilala kong dad mo! Jojo. Jojo Termulo. Yes. Jojo Termulo. Yes. Kaya yes. Sila maganda. Thank kasi you. Maganda yung nanay, pogi ang tatay. So, pero yung kabataan mo, ikaw ba talaga ay gano'n na talaga? Life of the party? Performer, medyo maldita ng konti. The complete opposite, madam. Oh. I was shy. I was shy. Kunwari sa school, habang yung mga bata sa iba naglalaro sa labas, ako nasa loob ng classroom nagko-coloring. Wow. Nagko-coloring book ako, yan ang... Totoo ba yan? Oo, for some reason. Tapos nung bata ako, hindi ako ganito maarte, ganyan. Rambo ang tawag sa akin ng mga friends ng lolo ko. Ang laruan ko, Armalite. Ah, wow! Yes! So, ang favorite ko na damit, yung mga lumang t-shirt ng lolo ko. Totoo? Yes. So, hindi ko alam kung so, paano. So, parang medyo may pagka-boyish? Yeah, boyish talaga, yes. Really? Are you yes. telling us the truth? No, I swear! Oh? I swear! Bakit ang balita ko, panay ang bulakbol mo, ayaw mong pumasok ng school? Yeah, mahilig ako mag absent. Mag-absent. Bakit? Every week ako may sakit. Yung ate ko, may ubo ako din, may ubo. Lahat ng basta, gusto ko lang lagi sumasama, nagtatag along sa lolo't lola ko. Totoo. Yes. So, laking lolo't lola talaga. So, ano ang una mong mga pangarap, Marielle? You know what? You ended up in TV, pero yes. Ano yung una mong pangarap? Ang talagang totoo, gusto ko talaga maging actress. I wanted to be an actress like Claudine Barreto. Oh, wow. Yes. She's your generation. Yes. Okay. As in, I watch all her teleseries, ganyan. Akala ko when I was entering, I was really going to be Claudine. And then, when I auditioned for a show in GMA, sabi nila, under news and public affairs. Oh. So I went there, naka-white na tank top ako, and nagsuot ako ng white na blazer. I said, oh my, magiging Corina Sanchez pala ako. That's what I thought. I thought I was going to be a newscaster kasi sabi na under news and current affairs. Oh. Yun pala, extra challenge siya. Yeah, extra challenge pala. I didn't know which was under news and current affairs. So they made me read that there was a teleprompter. So sabi ko, oh, ito yung ginagawa nila, Corina. So ano, tas yung mga words na sinasabi, ang lalalim, rumaragagsang tubig. And nung time na yun, syempre you're from college, alam mo yun. So English. Hirap na hirap ako. Sabi ko, ah, hindi ko makukuha itong trabaho na to for sure. Impossible. But I got it. You got it. I got it, yes. And then, so nag-newscast ka muna? No, it was extra challenge. Extra challenge pala. Talaga. Yes. Pang extra challenge ka, Dai, kasi galaw-gaw ka. Yes. Pag newscaster ka, nakaupo ka lang dyan, nababasa ka lang ng gano'n. Oo nga eh. At saka parang hindi ko kaya yung mga news sabihin talaga. Kasi, masyadong serious. Oh, seryoso talaga. Serious ang news. Yeah. Correct. So, yung dapat ang nasa showbiz yung ate mo. Yes. And then, paano napuntang ikaw? My sister got pregnant at an early age. Mm. Ang husband niya is the son of FMG. Ay! Yes. Kilala ko rin siya. Yes. Kilala mo lahat, asawa madam. Asawa ni Carlo. Yes. Yes. So when they were asking, naghahanap sila ng mga bago, ano, sabi niya, asa na yung Sunset Girl? Gusto namin yung Sunset Girl. Sinabi ni FMG, hindi na yon, wag na yon. Hindi na lang yon, yung kapatid na lang nun, yun ang may gusto. Siya nagdidikta, si FMG. Parang ganun. That's what I remember okay. na nangyari. Hinihingi si ate, pero sabi niya, wag na. Ako na lang daw. So, ikaw? Ako mahilig ako talaga. Nag-audition talaga ako, madam. Auditionera ka? Auditionera ako. Binutahan ko yung mga sa commercials, ganyan. Pinupuntahan ko talaga. O meron namang kinapuntahan. Yes. Di ba? Yes. So, balita ko, mana ka sa lola mo. Ang lola mo, artista din dati? Yes. My lola used to be an actress, a singer also. Yun, hindi niya pinamana sa akin. Ipinagdamot niya yung talent na yon. Oh. So, but she was more of like, just a while ago I heard that she had 54 movies. 54 movies. Ano pangalan ng lola mo? May Villarica. May Villarica. Yes. Ayun. Okay. Nag-host ka din sa MTV. I told yes. you, galaw-gaw. Kiti-kiti ka yes. talaga eh. Actually, I did. MTV was my first job.
I did a drama series for MTV in Singapore. So kaya akala ko, ay ito naman, ay, international actress naman ako, sabi ko. So akala ko talaga. And then... How was that experience? It was... International actress. It was the... I had so much fun. I loved it. It was a good training ground for me. At saka feeling ko na usong-usong yung MTV noon eh. So feeling ko noon sobra kong cool. Kasi I was working for MTV. Wow. And then eventually I became a VJ for MTV. Then I did the Extra Challenge. Ayun, MTV, Extra Challenge, tapos napunta sa PBB. Yeah! Hi guys! What happened? I think I'm gonna be here for a while. Sige, upuan. Pinoy Big Brother, yes. Paano ka naman napunta doon? So, I had an, parang, I had an interview with Derek Loren, mm-hmm. and the first job that he gave me was in the sitcom of Aga Mulak. I was the leading lady of Aga Mulak for Okay Fine, Tong Gusto Nyo. Okay. And then after that, for some reason, linagay ako ni Derek Loren sa PBB. I was doing an up late show, 2 a.m. ang start ng show ko. Ako lang mag-isa. Okay. Ako lang sa studio talaga. 2 a.m. Ako lang nagsasalita for 30 minutes. Pagbata ka, okay lang yun. And I didn't know how. Wala akong alam. At all, ang daming beses na mali yung mga sinabi ko, kung ano-ano yung sinasabi ko. Oo, Mariel, alam ko ang magaganap ngayong araw na ito, kaya hindi mo pwedeng sisihin si Kuya. And then every day, si Tito Boy Abuna, who's my manager, every day, he was guiding me. Tinatawagan niya ako, oh, Mariel. Ibig sabihin, hey, try mo na. Minsan, bumulong ka naman. Alam mo yan, so he walked me through hosting. I didn't know how. Oh, teka. Oh, kasi syempre, learning from Boy Abunda. Yes, so yes. Natutunan mo talaga siya. Yes. Okay, lilinawin ko lang ah. Si Robin Padilla ay hindi niya first boyfriend. Oh. Okay. Sabihin mo ba kung naka-ilang boyfriend ka? Hindi na. Hindi ko na iniisip 'yon, madam. So, you mean your first real super boyfriend is Robin Padilla? Well, eh kasi nandun ako sa marriage, so hindi ko na iniisip yung boyfriend. Nandun na tayo sa husband, okay, diba? Husband na talaga. Uh-oh. Ang bait daw niya, oh, diba? Okay, so may spark ba nung una niyong pagkikita ni Robin? The first time I met Robin, he was going to host sa Wawawi for 2 weeks. Uh-oh. Willie was gone, and so Robin was going to be our main host. If you're looking for trouble, you came in the right place. I was doing Pinoy Big Brother Uber. Nasa bahay na ako ni Kuya. Pinabalik ako. Sabi, andun na daw si Robin Padilla para daw ma-meet daw namin siya. Sabi ko, oh sige, so pumunta naman ako. Okay. Na-meet ko siya. Okay, walang, di ko alam na may anything. That same weekend was the birthday of Tita Cory Vidanes. Uh-oh. So I went to the party and Tita Linggitan said, type ka daw ni Robin. Oo, ganun. So sabi ko, ay baka naman type, alam mo yun, whatever ay! Lang. Yeah, so... Ang daming may gusto kay Robin. Yeah, so akala ko na, but, you know, kasi 2 weeks lang siya doon, every day, we would, kami ni Pokwang, bibigyan namin siya ng food. Mm-hmm. I would write a letter, I wouldn't say na ako yon because we really wanted Robin to stay because sobrang taas ng ratings namin no, nung siya yung host, sobrang taas ng ratings and nakita ko kung gaano niya kamahal ang tao talaga. Mm-hmm. I saw charm, mm-hmm. diba? So sabi ko dapat siya na yung nandito na siya. Okay. So we were trying to make him stay. Okay. Yun pero talaga, muna, teka, sandali lang ha. Pero kailan ka talaga, parang, type niya ako. Parang type ko na rin siya. Kailan yes! Ganon po yung nangyari. Oh. Para hindi daw po may love sa inyo, huwag daw po sa inyo tumingin. Kaya pinaghandaan ko po talaga yung moment na to kasi mahirap na. Pero pabor niya, hindi mo makikita kung eto na akong kalapit. Oh. Parang nagiging totoo na, parang kinikilig ako ah. Parang, during that 2 weeks, parang na-feel ko na kinikilig ako. Oh. Parang nag-start ako mag-dress na parang kunwari, sa arte kong to, lagi ako nakabihes. Pero sabi ko, no, dress down, dapat cool ka lang. Parang cargo pants at saka tank top lang. Alam mo yun, parang kunwari, so feeling ko no, na parang nagpapaka-relax feel ako. Kasi feeling ko ganun, rugged siya eh. So akala ko parang ganun. So, kasi parang tineternohan mo yung pagka-rugged niya. Oo, yes. Kaya alam mo na na parang may gusto ka na rin. Oo. Okay, kasi I was trying to impress eh. Mm-mm. I was trying to impress. So, hindi ka natakot?
Siya si Robin Padilla, ang daming may gusto. Alam mo, for some reason, hindi ako natakot. Ah, totoo. Hindi ako natakot kasi I felt, nung time na yon, he was also very, sounding conceited, parang into me. Ah, wow. Alam mo yun, parang na-feel, although I'm sure na-feel din nilang lahat yon, no? Ma'am, sana hindi pa ito ang huli nating pagkikita. Mommy Eva is here. Ma, si Mariel. Mabilis po yung mga pangyayari na yun. I met Robin May. By August, we got married. Yes! Yes! Tatlong buwan! Kinasal ka na! Yes! Kasi, sabi ko nun sa self ko, my next relationship will be the one. I cannot handle any more breakups. It will be the one. So, totoo pala yun na kapag minanifest mo, kapag sinabi mo yung isang bagay, nangyayari. He was shooting in India, here at Pictorial in India, and he made me follow. I knew already I was gonna get married. I didn't tell anyone. Pero pinlano nyo, hindi ka naman niya sinurprise. No, I knew I was getting married. So, paano naman manligaw ang isang Robin Padilla? Tinanong ko din siya, ha? Pero syempre, iba ang sagot ng lalaki, iba ang sagot ng babae. Paano kayo niligawan hanggang sa mapa-oo ka sa, kasal? You know, he sent me a message na sobrang lalim nung Tagalog that I had to ask someone to decipher and explain to me what it meant. Hindi ko maintindihan. Sobrang lalim talaga. Yung Tagalog niya. And then yun, nag-start kami mag-text, ganyan. Mm-hmm. And then, tapos, ang ano pa niyan, si Robin prepaid. Kaya niya ako nung pinasunod eh. Pangit yung signal nung prepaid. Oh. Hindi niya ako matawagan. Bakit daw siya gumagamit ang prepaid? Bakit nagtitipid siya? Hindi ko alam. Hindi na magre-reply, ay, naubusan na yata ng load. Oo, nangyayari. Ganun siya talaga. O, paano ka nga na-fall? I saw how sincere he was with people. First time ko makakita ng tao na ganun. Na sobrang sincere sa tao. Kami noon, pag natapos yung show, nagmamadali kami, unahan kami sa kotse kasi maraming magpapapicture. Ang Robin Padilla, he would stay an extra hour, 2 hours, magpapapicture yung sa lahat, buong studio. Totoo. Sa lahat. So sabi ko, grabe yung taong to. Isa yon sa mga reasons na nagustuhan ko siya. Okay. The next one that I really appreciated, we lay down the cards kaagad. Sabi niya sa akin, if we get together, I have to understand Mindanao and he has his children. Yun lang. Yun yung ano namin. But then everything else, ako naman, alam mo kung anong sabi ko, I'm okay with a simple life, pero kailangan ko ng aircon. Yun ang sabi, yun lang ang condition ko. Kailangan ko ng aircon. Oo, kasi hindi ko alam kung gano'ng kasimple yung life niya eh. Matalino ka rin ako rin, dapat may ganon. Diba, dapat may aircon. Dapat na sa prenup yun. Kailangan naka-aircon ako parati. Yeah, pwede ako sa simple life, okay. Pero kailangan ko ng aircon. Oo, yun ang ano sabi niya? Sabi niya, sige, so ngayon lahat ng sulok dito sa museo na to may aircon. Kasi gusto ko talaga ng aircon. Ang lakas sa kuryente. Kumusta ang pagiging Mrs. Robin Padilla? Wala pa yung politika, ha? Yung ordinaryo lang. Hindi ka ba selosa? Diba nung oras mo ako kailangan? Ngayon na? Hindi, ay, hindi, babe. Mamaya ka pa. Okay, mga, para alam ko lang. Siguro mga 7:30 or... Okay. Nung umpisa, feeling ko selosa. Kasi hindi ko alam how it works na yung kasal. You know what I mean? Kasi nga, ang bilis, di ba, madam? So may adjustment period talaga. So feeling ko sa umpisa selosa, pero eventually, parang, you know what, I think with the age of Robin, pumasok ako sa life niya, na tapos na din, graduate na siya dun sa lahat ng kalokohan niya. He's good. Robin is a good husband. Really? Yes, he's a good husband. I can't complain na hindi yung para. And you know what, madam? I don't even ask where are you. I don't even ask what time ka uuwi. I never ask those questions. Talaga? Siya na yung magsasabi sa'yo ngayon. Uh-oh. Dito ako. Sinasadya mo yun o talagang ganun ka? Hindi ka talaga selosa? No, nung una nga, mas ano pa. Uh-oh. Pero eventually, parang nakita ko na hindi mag-work eh. If, kunwari, kukulitin mo. Kasi... Unang-una, syempre mas marami akong energy sa kanya, 'di ba? So, mahirap pa mag-keep up doon sa energy ko. 'Di ba? So, kung kukulitin ko ng kukulitin, maiinis 'to sa akin. Correct. So, hindi pwedeng inisin. Okay. Oo, so wala yung magwat ang edad niyo? 15 years. 15. 15 wow. years. Ah, malaki rin malaki. Pala. Malaki. Yes, 15 years. So, sometimes 'yung nag-aano because
Syempre, yun nga, I'm younger, and you know, when you're with someone older, for the someone older, para sa kanya lagi lang siya ang tama. Diba? Tapos hindi ko na pwede i-correct kasi yun na yun eh. Oh. So doon ko nalaman na, pag ikaw yung wife, kailangan mo mag-adjust, kailangan mo mag-submit. Correct. So yun. Okay. So yun, I'm a submissive wife. Okay. Ah, wow. Yes. Talaga? Yes. Parang pag pinapanood ka, parang, ano submissive eh? Balita ko nagalit sa'yo, nagbebenta ka ng mga, yung mga bagay-bagay. Yes. Ayaw niya nung una. Nung una, na-shock siya that I was doing it because alam niya how much I love my things. Oo. Alam mo yon. So, and then, eventually, parang nakita niya na nag-e-enjoy ako talaga. Hinayaan niya na ako. As a homemaker, parang, kung submissive wife ka, parang kasama na rin dun yung buong pamilya, ikaw talaga ang tumitimon, right? Yes. Yes, okay. So, of course, as a wife, alam na natin, submissive, gano'n. Saan magde-date pa rin kayo? Yes! We watched the concert of Louie Ocampo. Ah. Nandun si Martin and Pops. Lahat na, basta nandun si Martin, nandun kami. Para lang kami yung mga groupie ni Martin Rivera. Talaga? Yeah. Bakit kasi type ni Robin? Naging friends sila. And then we enjoyed their music kasi Sir Martin Rivera sang Ikaw. Ikaw, which is our theme song. So every theme song Yes, yun ang theme song namin, Ikaw. Kaya kung kinanta ni Sir Martin, naiyak-iyak pa ako kasi sabi ko, pag nag-aaway kami, isipin ko na lang ulit tong song na to, Ikaw. So bilang nanay naman, so sabi mo nga, kare-kare yung ano, ilan na ba? I have two kids. Two kids, I have okay. Two kids, 3 and 6. 3 and 6, wow. Pero may pinagdaanan ka rin mahirap. Yes, I had several miscarriages before. Bakit? Parang I can easily get pregnant, madam, pero hindi ko makip yung pregnancy. Oh. So my doctor, Dr. Eileen Manalo, said she will treat me as an APAS patient. And when she treated me as an APAS patient, doon na-hold ko yung ano. So I was doing heparin shots. Wow. So yung heparin shots twice a day. Tapos meron din ako gestational diabetes. Ang dami kong, it was a very, hindi madali yung pagbubuntis ko. Pero I can easily get pregnant. Talaga? May balak pa kayong dagdagan? Hindi na, madam. Dalawa na lang. Dalawa no? Lang. Perfect. Di ba perfect na yung dalawa? Di ba it's a handful na, madam? Oh, lalo kung twins. Oh. So but you're a hands-on mom? Every day, madam, I wake up at 5:25 in the morning. Because I give my hindi ko kaya na paliguan yung dalawang anak. Isang anak lang po ang naliligo sa umaga, yung isa tulog na lang na pinupuslit sa kotse. Kasi kung imagine mo kung dalawa pa yung napapaliguan ko, 5 o'clock na ako gigising noon. So 5:25 I wake up and then I give my yung older one a bath, yung hindi is hindi na maliligo sa kotse na lang pinapalitan. I bring them to school every day. Ah, wow. Every day, and then I pick them up. So while I'm waiting for the other one, I just wait in the car. Naghihintay ako sa car. Tapos ano ginagawa mo sa car habang naghihintay? Natutulog. Natutulog, correct. Natutulog ako sa car. 5 o'clock ka ba naman magising? Exactly. So talaga yung banda pag mga 9 o'clock, talaga mga antok na ako noon. So natutulog po ako sa car ulit. And then, sinusundo ko yung isa, inuwi ko yung isa. And then after that, susunduin naman yung isa. Magkaiba pa ng school. Right. So, Pero, such a joy, di ba? Yes, such a joy. Oh, oh. Kasi they're not going to be small forever. Correct. So, we have to do it now. Oh, oh. So, si Robin naman parang bilang tatay. Grabe magmahal si Robin ang anak niya. And I know, I saw that with my own two eyes now that we're raising our kids. Yeah. My other daughter, inubo ng konti, dinala niya sa lung specialist. Dala-dala namin, nandun kami sa Cardinal Center kasama si Robin, pina-x-ray niya yung anak niya. Sa lublog ko, ubo pa lang yun. Paano na kaya? Oo, uy, pero pagka-COVID, kailangan talaga. Yeah. Pero hindi wala naman COVID. Naman. Wala, hindi. Wala pa naman ganun. Na, although na-COVID na kaming lahat as a whole family, wow. Regalo sa amin ng mga yaya namin. May pa-vaccine sila pagtas nila umuwi, may pasalupong silang dala. So lahat kami, buong bahay. From action star's wife to senator's wife, inakala mo bang papasok siya sa politika? No, never. Never. Di ba? But you know what? I was one of the first few who I feel who told him that you should. Ah, really? Yes, I did. Oh, wow. Because I was talking to the eldest sa mga magkakapatid. Mm-hmm. Kasi he's so active in sharing his opinions. Mm-hmm. Di ba? He's doing so much. Every time may kahit ano, from his own pocket, ginagawa niya talaga lahat ng tulong, everything. Oh.
Ma-opinion, so, matulungin sa... Yes, exactly. Sa, ano, kab- so, politiko nga. Yes. Oo, so oo. I said, you know, you're going to reach more. Mas marami kang matutulungan if meron kang, kumbaga, nandun ka na, may title ka na eh. Kasi minsan the title makes a difference. Right. You know, like you don't have to go through so much ano. Because mas may entertain agad yung tulong na gusto mong makarating. Correct. And then yung opinions niya, isa pa yun. So I felt na it would be better. Actually, when was that? Yung before ng 2019 ba yung huling bago itong election na to? Yung 2019. Yes, yes. Di ba meron pa noon? Sa 2019 pa lang, para sa akin, inaano ko na siya noon eh. Mm. I already said, if you wanna do it, I'll support you. Uh-oh. I said, uh-oh, I'll support you. And then finally, he did it. Siya, feel na feel niya yung changes niya. Kasi mas grabe yung ginagawa niya today. Like, gusto niya magpahinga, hindi niya magawa talaga at all. Nagpunta kami sa El Nido with my kids, hindi siya sumama kasi panahon ng session. Ay! Hindi siya sumama. Yung 4 days, regalo ko sa kanya, sabi ko sa kanya, o sige, kami na lang mag-enjoy para sa'yo. Okay. Oo. Naintindihan mo naman yun. Siyempre, nung una, parang, ha, kasi siyempre, binilang ko din naman siya ng ticket, madam, 16,000 din yun. Diba? Tapos, nilibre mo pala yung asawa ko. Tapos, hindi niya pinuntahan, diba? Oo. Kaya lang, in-explain niya naman sa akin na, hindi pwede nga, because may session ng 2 days, so he couldn't. Mm-hmm. And then, ang pangit naman na pa-el-ni-el-nido siya habang, di ba? So, gets ko naman, gets ko. Lalo na siya because all eyes are on him. Everyone is waiting for him to make one mistake. Di ba? So, hindi madali. So, pag may bashers, ikaw ang nagre-react? Minsan, gusto ko mag-react talaga. Tapos, minsan, hindi nila. Kasi parang ang naging role ko na lang is the biggest support that I can give him in this whole thing is I want him to feel that he doesn't have to worry about the kids. Mm-mm. I'll take care of the kids. Don't worry about us. Ang dami niya nang iniisip eh. So hindi na kami dadagdag dun sa isipan niya. So I make sure na okay kami. Yun yung share ko. Talaga? Yes. So ano, feel mo ang pagiging senator's wife? Hindi pa nga ako nakaka-attend dun sa kahit na ano, madam. Dun sa mga mga events and all that. Akala ko magsusona ko, nag-COVID naman ako mag-isa. Nag-COVID ako mag-isa. Pero hindi mo inakala magiging number one? Never, madam. Wow. Madam, ito yung storya kaya ako naging live seller. Mm. Because kami, pag nagpapagawa kami ng t-shirt pa ilan, kunwari meron akong work na nagawa, sige, papagawa ako ng 100 na t-shirt. Or never ko yung na-experience yung kunwari, pagawa tayo ng 20,000 na t-shirt, pagawa tayo ng 20,000 na tarp. Never kami naging ganon. Laging pa konti-konti lang. So every time lang may pumasok, sige, pagawa to ng konti, ganyan. So I said, sandali, I have so much stuff. And I was really, kasi during the pandemic, I watched a lot of live sellers in Japan. And I said, this is so much fun. Mm-hmm. And I really enjoyed it. Yung high, na, I don't know if you've experienced it, pero yung magbamain kayo, nakikipag-unan ka, tapos yung internet mo hindi nakisama. Tapos nun, pag naman nakapag-mine ka, napunta sa'yo yung item. Oo. Sobra mong saya. Talaga? Sobra mong saya na napunta sa'yo yung item. Mm-hmm. Yung hindi ka makakatulog kasi parang umupo na sa akin. May ganung high. Oo. So I said, I can do that. Guys, malinis na malinis. Super brand new. Nothing to explain. Unbelievable, sabi ni Robin. Okay, nag-struggle ng konti sa braso pero lumusot. Ngayon, may struggle ulit sa kabila pero lumusot. Pero hindi ka nagagalaw. So since I have a hoarder, meron akong sakit ng hoarder ako, madam. So I started with my own things. And the stuff that I got from there, pinagawa ko ng t-shirts, ng tarpaulins, ng mga cap, ng mga baller bands, ganyan. That's how I was able to help in the campaign. Wow! Huharang asawa naman pala ito. So, pero si Robin nagagalit kasi yung iba sasabihin ko na, binili ko to na nag-Vietnam kami. Sabi niya, binibenta mo yung mga regalo ko sa'yo. So nagagalit siya sa akin. Sabi ko, no, hindi mo to regalo. Okay. Alam mo, kung hands-on person ka, hands-on ka sa lahat, right? Okay, yes. So kung hands-on ka sa pagtutulong sa asawa mo, sa mga anak mo, ganun din sa dito sa Museo de Padilla. Yes, in the details. Because Robin needs a partner. Mm-mm. Robin needs a partner who can make his ideas happen. You know, so he'll think of something, this is what he wants. So my Lolo helps us a lot. Si Lolo is the one who's helping us. So ako yung nagbe-bridge sa kanya. So everything, and he'll show me designs. We'll talk about like how
We want to improve it, what we want to happen. So this is basically our dream from our travels. Wow. Nagpunta kami sa mga Airbnb, this is what we should make it, ganyan. Uh-oh. We should have a small restaurant here. Alam mo yan, yung mga ideas namin from our travels, nilalagay namin together here. And so it's really our partnership. Kasi yes. ang ganda talaga ng lugar. You. At si Mariel mismo ang magtutour sa inyo. Yes! Anak! What? Say hi. What? Say hi. Show them around outside. Okay. Around here is my sketching book. Wala pa siyang proper table, pero magkakaroon siya ng proper table. Tatay niya. Governor ng Camarines Norte. Yan. So may dumating na mga bagong items for live selling tumamaya. So dito ka rin pala nagla-live selling? Yes. Every weekend, my kids like to come here. So, sabi ko, parang naman ako din may nagagana pag nandito kami, magla-live selling ako. Every weekend, nagla-live selling ako. And yung ano, yes. Kasi nakita ko yung setup niya. Yes. Online Selling 101 with the number one online seller, Mariel Padilla. Oy, meron pa siyang sagot pala talaga na ganyan. Yes! I was there. Yes, exactly. Diba? Pinagawa ko talaga para ma-feel naman nila na hindi naman porket pre-loved yung items nila. Oo. Alam mo, pag nakuha mo yung item mo, nakaka-happy. Oo, nakaka-happy. So, eto na nga. Nagbibigay siya ng kaligayahan, pero career na rin. Career siya, madam, yes. How do you find the time? Well, I have time. Uh-oh. I have time on the weekends. Okay. And I really like doing it. Meron siyang, hindi lang siya yung para kumita kay. May passion din siya. Kasi minsan, kunwari, merong someone na naghahanap ng item. Right. Tapos ito lang yung budget nila. Pero sobrang, ang sarap ng feeling nasasabihin sa'yo. No? Kasi gusto ko talaga na magkaroon ng luxury item from you. Oh, sige na nga. Sige, sa'yo na nang. Right. Alam mo, may ganun siyang factor na kasama. At talagang nung minsan nagkasama kami ni Mariel sa isang event, sabi ko, Mariel, gusto ko magbenta ng iba kong mga damit. Sabi ko, and that is another one of my dreams. Sabi ko, I want to be the live seller of the stars. And Madam Corina is gonna make that happen. Yay. Nagpadala siya ng mga items niya. Thank you, Madam. Pero teka, bago natin ipakita yung items ko, naiiwan ko na yan kay Mariel. Merong mga fashion accessories, mga shoes, mga bags, and merong mga damit. Ano bang 101? Paano ka ba pwedeng mag-click bilang isang online seller? I think number one is you have to, nandun pa rin yung fun. Mm-mm. Dapat nag-enjoy ka, dapat gusto mo talaga, madam. Okay. So, kailangan nag-enjoy tayo habang ginagawa natin. Tapos, kailangan honest tayo doon sa binibenta natin. For example, pag nag-flex tayo, for example, Ay, ang ganda nito! Nahinawakan to ni madam kanina, kaya ito inano ko. So, gusto kong ipakita that this one is exotic. Because exotic yung siya. So, ipapakita mo ngayon lahat, bawat detail, ang ilalim, na tumatayo pa, alam mo yun, yung tandig niya is maganda pa, hindi pa siya haggard. Correct. So, hindi pa haggard kasi meron iba mga pagod na talaga yung mga bag. Yeah, at saka maganda to buy from let's say ikaw yung mga gamit, sa dami mong gamit, right. Hindi pagod yung gamit. Yes, diba? So, may yes, ganun. And then, yes. Like I said, we have to be honest, like this bag is already recolored. Ah. This one is recolored. So, I have to tell them that na at least yung may-ari ng bag na to, bago pa siya tuluyang mawala, mamatay, ipinadoktor niya na. Binigyan niya na ng second life. Okay. So, doon pumapasok yung comedy, madam. Ayun. May comedy. Okay. Ay, may comedy. Dapat naman talaga. May comedy. Eh, si Mariel pa, di ba? Para masaya, madam. Yon. Okay. So, yan ang mga ano. Ganda, puti siya, no? Yes. Sabi niya kasi, ay, di ko nga alam kung ano yung original niyang color eh. Mm-mm. Kasi ang ganda ng pagkagawa ng pagkaputi. Oh. Feeling ko puti din, pero mas pinaputi pa. Nice. Ang ganda, like brand new na siya ngayon. Oh, so kailangan pakita mong ganyan. Yes, pakita ganyan, madam. Oh. Yes, yung salog. Ano yung mga kasama niya? May dust bag, may card. Yan, yung mga gusto nilang malaman. Bago mamatay, ayan. Pinadoctor resuscitation. Na. Yes, madam, pero, exactly. Pero meron ka ng mga items from the stars. Do you mention the names? Hindi, kailangan banggitin, hindi. Well, mas maganda kasi like I sold stuff for Pia Wurtzbach. Mm-hmm. And yung mga nakakakuha, sobra silang kilig na kilig kasi gamit ni Pia Wurtzbach yung gamit nila. And okay. Then, nandiyan din yung meron din tayong items. Kanina pa ba? Ano kasi ba nakalimutan ko bigla? Oo. I also pero hindi lahat. May mga iba na hindi nagpapasabi. Ayun. Kasi binigay din sa kanila. Yes, may ganon. May ganon. Oh. Ito bigay sa akin, wag mo na sabihin na yes. na
binabenta ko sa iyo. Oo, may mga ganoon. Yes, yes. Okay. Just, I understand. Yes. Ano yung mga pinakamabenta? Pinakamabenta pa rin is Louis Vuitton. Every time may Louis Vuitton, yung mga people, uh-oh, Louis Vuitton, ano yung Louis Vuitton na nandyan? And then they ask for Chanel, uh-oh, they ask for ano. Although syempre pag sa presyuhan din talaga, right, pag sinabi mo na yung presyo, minsan aatras sila, pero gusto nila ng Chanel, eh ganun talaga yung presyo ng Chanel, ay, ganyan. So, kasi umaakit ang mga presyo. Yes, umaakyat, yes. Alam na nila, kung first time nilang nanonood ngayon at gusto nilang bumili from you, merong mga brand new, merong pre-loved, yes, right? Yes. Also, how do they catch you? I do it on my Facebook page. Mm-hmm. I do my live on my Facebook page, Marielle Rodriguez. And then, usually sa start ng show, sinasabi ko kung magmamind sila or mag-viber sila sa number na to, ganyan. Yes. So I just explain to them how. Ayon. And we also did the very first automated live selling in the Philippines. Although we're still working on that, kasi yung backend mahirap din, okay, kasi it's a what is new. Automated live selling? Diba? Automated is like naka-barcode lahat, pinarcode ko pag minine mo, diretso na sa account mo, magka-transaction na kayo. Okay. Ano na siya, hindi na yung parang may tao pa nakakausap, nahihingi pa ng back details, nandun na lahat. Meron palang tinatawag na mga joy miners, kasi yung mga tipong mine, edi irereserba mo na, tapos hindi bibilin. Exactly, madam. Oh. Kaya sila joy, yung parang nag-enjoy lang sila. Nag-joy-joy lang sila na mag-mine, nag-trip lang sila, may high lang sila, pero hindi naman talaga sila seryoso. I keep saying na wag, because the live sellers, alam mo yun, they also put an effort, nagsasalita sila, tinatago nila, nakikipag-usap sila sa'yo. It's a lot of work also, kaya sana iwasan na natin maging joy miner. May mga, hindi po kasi ako pinayagan ng asawa ko eh. gusto sabi, sana yung asawa mo nila yung nag-mine. Diba? Oo, diba? Kasi correct. Papaalam ka pa pala. Oo, mga ganyan. Dapat pala talagang pera mo ang ipang yes. bibili mo, hindi mo isusubo. Tama. Diba sabi nga, I can buy myself flower. So, dapat yes. ikaw na din. You can buy yourself your own bag. Buy your own diba? Poison. Yes! Okay. Tingnan naman natin yung mga binibenta ko. Yes! Ayan na. Okay. So, dito, hindi mo kasi alam eh, nagbibenta rin ako dati. Ay, kaya pala. Pero hindi lang live selling. Ang gagawin ko, pop-up, tapos andun lahat, and then di ka maniniwala may bumibili isang buong rack. Wow! Pag live talaga. Sabi ko sa'yo, pag live. Pag live, iba din yung live kasi nafe-feel nila. Tsaka dadalin mo na eh. Alam mo yan ang next. Gusto ko nga sumali sa mga bazaar. Yes. Tapos magaganon. Di ba ang saya nun? Pag in-announce mo yan, dudumugin ka. Ay, magbabazaar ako. Wala ng COVID, pwede na ako magbazaar, madam. Hindi ba? So, if you like beautiful earrings, merong, ayan, ang ganda niyan. At saka fashion. Makikita mo na may diba? Box pa. Mahalaga yun doon sa mga people, yung may box pa, correct. May ano. Kasi pwede pang regalo. Yes, diba? Pwede and pang regalo. And merong mga original price, yun ang ginagawa ko. May original price and merong sale price. Smart. Ano yun na siya, madam? Ay, may sumisilip! Na senador! Yes! Yung senador, hello. Naka-t-shirt! Yes! Hello! Hi, Dea! Pero bakit ka naka-mask? Eh, hindi sila maniniwala na ikaw yan. ayan. Hello! Hi, Dea! Mahilig din ako magbenta. Kaya, yes. ayan, ang ganda naman ng kastilyo ninyo dito. Para siyang castle. Sabi ko, originally castle talaga siya. Yung unang gawa, yung first batch, bago maging school, tapos ngayon, bigay mo sa'yo na siya. Mami. Yes. Oh, wow. So, dito kayo nakatira talaga? Bakit ka nandito ngayon? Every weekend, nandito po kami. Hindi ka na nagsasalita pag na. Nandiyan si Marielle? Ay, ako okay na, man. Madam. Ako na sasagot for you. Siya ang talagang totoong speaker of the house. Hindi yung mami, totoo siya talaga. Talagang siya yung speaker of the thank house. Thank you, yes. Oo naman. Ang ganda ng episode natin. Masaya. Yeah, we watched it. Comedian. Para lang dun sa ano. No, sinabi ko na kay madam kung gaano ka-important sa akin ang aircon. Kaya sinagtaka siya. Uh-oh. Bakit walang aircon? Ayun. Kasi sabi ko na okay sa akin lahat, yung simple life, yung ganon. Kasi wala talagang aircon. Ang importante sa akin, wala talagang aircon dito. Kailangan ko ng aircon. Tama yun. Pahirapan mo ng konti. Okay. Tanggap ko naman. Aircon talaga. Congrats, pupunta kayong Korea. Sabi ko na din yun. Parang excited ka. Sabi ko, ikaw sabi mo, ha? Korea, kailan ba yun? Ha? Hindi ka excited dun sa Korea. Excited sa Korea. Pagpamasahe.
Ganun ba? Kaya pinapayagan ko siya magbenta-benta. Correct. Ang spoiled mo. Siya gumagastos para sa'yo. Ako naman bumibili ng aircon. Oh, yeah. At ang kuryente siya din na nagbabayad ng kuryente. So ngayon, eto, binibenta namin yung mga gamit ko. Yes. Kay Madam ito, yes! Dala ni Madam also yung clothes niya, babe. May mga tag pa ang mga clothes ni Madam. Correct. Sabi ko, oy ah. Ba, historical to ah. Yes! Uy, grabe ka pa, historical. Parang 19 kopong-kopong pa yan. Mga bago yan. Tinan mo, natatawa siya. O ito, Mariel, o Max Mara yan. Yeah, I know, it's I saw. So good. And also, Marnie, I saw you have a lot of Marnie things. So ganda. Yung ganito po, yung kahit plain yung damit nyo, tapos nakaganyan kayo, it's a statement necklace. Statement super na. Ganda. O, kita po, so, ang galing mag-sales talk. Maganda yung siya. Mga Marnie mo nakita ko nga, madam. Yung mga mayayaman, Marnie, yun talaga yung gusto nila ng mga brands. O, di ba? Nagsisisi nga ako, bakit ko ba ito binibenta? Ang gaganda nito, ha? Ang ganda. Mahilig din ako sa mga evening bags. So, pag glitter-glitter, this is a beautiful Joanna Louillier. Wow! Na ang layo na ng presyo sa pagbenta, ha? So, pag naka-all black ka, di ba? O, ayan. Yes. Diba? So nice. So nice. Another one that I like, madam, na bag mo na pamigay price. Yes. Pamigay price, parang 1,000 na lang ito ni madam binibenta yata. Ang ganda ganun. Niya. Di ba, gawa siya ng Filipino materials. Yes. Ang gamit niya traditional. Super niyang ganda. Pag kunwari nakabarot saya ka, yes, 'di ba? Ang ganda. Nice, nice. Meron ding snake skin na maliit. Ferragamo, madam? Oh, yes, as a Ferragamo. 'Di ba? Ayun. Oh, ito naman, mga damit. Oh, sa mga sexy. Oh, ayan, ha? Sorry, medyo payat kasi ako. Mahira. Oh. Ano ba size nito para makita natin yung kapayat? Ano ako size 4. Dati din, size 4 din ako nang matagal na panahon ago. Yan, naalala ko pa yun! Yes! Size 4, madam. Oh, ito medyo mas maluwag. At ang least. Ganda. Oh. Designer din, madam. Designer din. Designer mga gamit ni madam lahat. This is a Raho Laurel. Raho Laurel. Ito naman, Harvey Nichols. Yan. Okay. So, and meron din tayong mga trench coat. Oh. Ang ganda. Yan. Nakaka-New York. O may Donna Karan. Basta, wow. Lahat yan, dito muna kay Mariel. Yay! Alright? Thanks, madam. Naku, natutuwa naman ako. Nakapasok na tayo sa Castillo, sinilip pa tayo ng isang senador, at nakabonding pa natin ang number one online seller and TV host, Mariel Rodriguez Padilla. Excuse me, hindi lang siya asawa ng senador, ha? Siya si Mariel. Aww, okay? Thank you, madam. Thank you so much, thank madam. Thank you. Thank you for visiting us today. Thank you, thank you, thank yes, you. Yes, alam ko na iriregalo ko sa kanya, sa birthday niya. Aircon? Aircon. Palakpakan niyo naman! Yay! Diba? Mine! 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 Yes. Lahat yan. Lahat mine. Okay.